Magkada ang sinasala lang rin ang buong kung ano po diri. Ay nangasing sa siya gadang bisay si just lagan dito kaya video na mo ay iwana sa tuloy yara po ay nasa siya gadang bisay si nang nalang na prediction lang kaya okay ho 막 이게 처음 터져있네. Thank you.